Hi guys! Welcome back sa MSK Genmer or MSK Online Store. Today, ang topic natin is about speed hack. Alright? Kasi merong isa tayong client or buyer na nag-message sa page natin and then he asked whether yung speed hack ng scooter is totoo nga ba or hindi using throttle settings lamang. So, pinakita niya sa akin na yung scooter niya tumatakbo ng around 80 kilometers per hour based sa display nito. Okay? So, sabi ko sa kanya, Sir, sige, gagawa ako ng video na explanation para masabi ko sa iyo or mas ma-explain ko sa iyo kung totoo ba yan or hindi. Alright? So, ang gamit natin na kailangan as usual, we have motor, controller, throttle, battery, and this one, tachometer. So, ito, ang brand nito is Amprobe. Medyo mamahalin to. Model TAC-20. Okay, so accurate ang reading nito. So, calibrated to. So, kapag yan, ito, pag tinapat natin to dyan, pindutin lang natin to, lalabas yung reading dito. Habang umatakbo to, yan. So, yan, may lalabas dito na reading. Okay? First of all, kailangan nating sukatin yung diameter ng ating gulong. Ito yung isa sa mga pinaka-importante. Kasi kapag hindi mo to sinukat ng tama or hindi mo alam yung tamang sukat, magkakaroon ka ng maling reading sa iyong display. Okay? So, sa part ko or sa example natin, so ang diameter ng ating gulong or wheel is 7.5 inches. Okay? So, kita 7.5. Wait Ito po, yan. 7.5. Yan. Mamaya, kailangan natin yung value na yan. Isa-set natin dito sa ating throttle mismo. Okay? So, tandaan nyo rin sa inyo. Sukatin nyo rin sa inyo para accurate yung reading natin. Okay? So, alright. On tayo ng throttle. So, P settings hold both mode and power. So, punta tayo sa P06. P06, ito yung diameter ng ating gulong or ng ating wheel. Okay? So, nailagay ko na yan, 7.5. That means 7, oops. Alright. Oops, sorry. Balik natin sa P06. P06, so 7.5 inches. Okay? Yung sumunod naman dyan, P07, ito yung magnet count. Magnet count, yung number of magnets sa loob ng hub motor natin. So, advice lang kapag dumating sa inyo yung scooter nyo or yung hub motor nyo or yung yung buong scooter nyo, kung ano yung settings dun sa P7, stay as is na lang kasi ibig sabihin na iset na yun ng factory ng tama. Okay? So, yung gulong na lang yung magbago. Kung halimbawa, magpalit kayo ng 11 inches or 10 inches or 8 inches. Depende. Alright? So, okay, start tayo. Naka-on yung cruise control nito para halimbawa, naka-ganyan tayo para mas madaling mag-test kasi wala tayong assistant. So, ngayon meron tayong 15 km per hour sa ating gear 1. So, gamitin natin tong tachometer. Okay? So, ngayon, 0. By the way, eto nga pala, ang unit of measurement niya is meter per second. Wala kasing diretsong kilometer, off ko muna. Wala kasing diretsong kilometer per hour. Okay? So, kung meter per second, so, simple lang yan. Record tayo ang 1 meter per second is equal to 3.6 kilometer per hour. Okay? So, magkakaroon na tayo ng 3.6. So, i-multiply lang natin yung makukuha natin sa 3.6 para magkaroon tayo ng final value. So, meron tayong calculator dito para mas madali. Alright? So, mag-start tayo sa gear 1. Alright? Gear 1. Yan. So, ang gear 1 natin, so, start natin. Hintayin ko mag-cruise control or mag-cruise mode on siya.
Alright, yan, naka-on na yung cruise mode. So, para bitawan ko na lang yung throttle. Yan, so 15. So, ito, simple lang, tapat ko to dito. Pindutin ko, tapos tapat ko siya dyan. Alright, so meron tayong 4.26. Okay? So, 4.26 times 3.6. So, we have 15.33. Yan. So, tanggalin natin ito, ha. So, lagyan natin ito ng dalawang column. So, we have... Excuse me, sorry po. Throttle display. So, we have throttle display, yung kanina, 15. Dito naman sa tachometer, tak na lang. So, meron tayong 15.336. So, lahat to kph na. Okay, punta tayo sa gear 2. Alright, so gear 2, lipat natin. Ayan, gear 2. Gear 2 na po. Ayan. So, let's start. Alright. So, sa gear 2, meron tayong, alright, 30 km per hour. So, sa tachometer, hingin natin. Oops. Alright, 8.34. Alright. 8.34 times 3.6. So, meron din tayong 30. Okay? So, sa throttle, ang nakalagay sa throttle natin is 30, gear 2. And then, dun sa ating tachometer, meron tayong 30.024. So, again, kph. Up natin. So, let's go with gear 3. Alright? So, gear 3. Start. Mabilis. Okay, cruise mode on. 44. Try natin tong tachometer. So, 12.37. 12.37. Multiply mo ng 3.6. Yes, meron nga tayong 44. Okay? So, gear 3. 44 sa throttle. And then, sa tachometer, meron tayong 44.532. Up natin. Okay, so ngayon, sa test natin, so summary lang, gear 1, we have 15 kph. Display sa throttle. Sa tachometer, we have 15.336 kph. Gear 2, 30. Tachometer, 30.024. Gear 3, 44. Tachometer 44.532. So we can say na super accurate talaga nitong tachometer natin. So ito yung actual speed talaga ng gulong natin. Ito yung actual speed ng ikot ng gulong natin. Take note lang na this is without load. It means yan, walang load. So hindi pa siya nakalagay sa scooter. So nakahang lang siya sa air. So, wala siyang load, wala siyang stress, walang force, walang other force na nagpapahirap sa ating hub motor. So, expect nyo, kapag nakalagay na yan sa scooter or meron na siyang sakay, so it will be lesser than this. Okay? But the important point here is, these values are the actual values, are the accurate values. Okay? So, pupunta na tayo doon sa sinasabi na speed hack. Okay? One thing about speed hack actually is yung maling setting sa ating throttle or sa ating P setting sa ating throttle. Okay. Sa P6 pa lang, P06, kapag iba na tong diameter na nilagay mo versus dun sa actual diameter ng wheel na meron ka, so, may iba na yung takbo or may iba na yung display ng ating throttle. Okay? So, try natin ha. So, yung P06, iibahin ko. So, instead na 7.5, ang gagawin ko, 10 inches kunwari. Or 10 inch ang nilagay ko dito without checking na
kung anong size ng gulong ko. Basta nilagay ko lang 10. Okay? Let's see kung ano mangyayari. Okay? Alright, so dito sa table natin, ilagay natin to. Ito yung actual diameter ng wheel ko, 7.5 inches. Okay? So ngayon, meron tayong panibagong test dito. Gear 1, Gear 2, Gear 3. Okay? So dito, makikita natin, lagay natin dito yung P06. Ayan. P06 is equal to 10 inches. Yan yung nilagay natin. Alright. So, try natin. Gather tayong data. Okay. So, start tayo sa Gear 1. Alright. Okay. So, Gear 1. See? Sa Gear 1 natin, ang naka-display sa ating throttle is 20 kph. Alright, sulat natin yan, 20. Okay, sa ating tachometer, so, under natin ha. So, 4.26 or 4.25 times 3.6. So, we have 15.3. Okay? So, sa tachometer, 15.3. Okay? Alright, so we move on sa Gear 2. Wow. Okay, sa Gear 2, okay, gamitin natin yung tachometer for Gear 2. Alright, 8.34. Let's see, 8.34 times 3.6. So, 30. Alright, sa ating throttle, so 41 ang nakalagay. Sa ating tachometer is 30.024. Okay? kph pa rin. Kilometer per hour, okay? So, we move on sa Gear 3. Alright? So, Gear 3. Wow! It's a massive 59 or 62. Kita ba? 59 daw. Alright? So, sa ating tachometer, let's see. Oops. Okay, 12.44. 12.44 times 3.6. So, meron tayong, okay, sa ating tachometer, it shows 659. Okay, 59 daw. Sa ating, throttle, 59. Ating tachometer is 44.784 kph. Alright, off natin yung motor. Okay, on our second test, ang binago lang natin is P06. From original 7.5 inches, we set it to 10 inches. Okay? So, alam nating mali yun. Alright? Kasi mali yung settings. Hindi natin nilagay yung correct diameter ng ating gulong dito sa ating throttle. Alright? So, from here, makikita natin na our tachometer is still the same. That means tama ang ating nakukuha sa tachometer. Kung ano yung bilis kanina sa Gear 1, 15 kph, ganun pa rin ang bilis sa Gear 1, which is 15 kph. But, sa display ng ating throttle, it says 20 kph, which is wrong. Okay? So, ganun din sa Gear 2 and Gear 3. Alright? So, Gear 2, tachometer 30. Gear 3, tachometer 44. Alright? So, now, we will do another test. P06, we will put it back to original diameter or the correct one. And then, our P07, the correct one is 30, but for the testing, we will make it 40. So, we will check whether ano yung magiging resulta kapag nilakihan natin ang value na to. Alright? So, Gear 1, Gear 2, Gear 3. Okay?
So, test ulit tayo. Punta tayo sa P settings. Hold both mode and power button. So, punta tayo sa P06. Balik natin siya sa tama, which is 7.5. Alright. So, to save it, just hold the mode button for 1 to 2 seconds. Alright, then go to P07. So, in this case, P07, gawin natin siyang 40. Okay? So, to save it, hold yung mode ng 1 to 2 seconds. Alright? So, our P07 is now 40. Okay? So, yeah. Test tayo. So, punta tayo sa gear 1. Alright? So, gear 1 on the dot, go. Alright, see? Okay, in our gear 1, we only have 11 kph display, but our tachometer is 4.25. Okay, so 4.25 times, 4.25 times 4.25 times 3.6 is 15.3. Okay, so throttle display is 11, and then for our tachometer is 15.3 kph pa rin. Alright, okay, let's move on to gear number 2. Alright, gear number 2 showing 22 kilometers per hour. Okay, yan. Try natin sa tachometer. So 8.34 times 3.6. So we have 30. Same pa rin. Okay, our throttle 22. Tachometer is 30.024 kph. Alright, so move on to the last one, gear 3. Okay. Gear 3, okay. Gear 3 is, yan, 33 kilometers per hour. So, in our tachometer, 12.43 times 3.6. So, 44, okay. So, sa throttle, it's showing 34 na. Sige, 34. And our tachometer is 44.748. Alright. So, as we can see here, in our third test, P06 is the original 7.5 inches. This is the right one. And P07 is 40. Actually, 40, we set it to 40. It means 40 magnets. Okay, but the original or yung tama is only 30. Okay, so ginawa natin siyang 40 para matest natin yung kung ano yung makukuha natin sa throttle. See, yung throttle natin naging 11 siya sa gear 1, pero yung tachometer natin 15.3 pa rin. It means na yung actual talaga na binibigay ng hub natin, gear 1, is really 15.3 kph lang, regardless of any settings mo sa throttle. Okay, so ang nababago lang yung accuracy ng display ng throttle. Okay, so dito 22, 30, 34, 44. So ito pa rin yung accurate. Okay, so last one, try natin. P06, same, 7.5 inches pa rin. Pero yung P07 natin, gawin natin siyang 10 lang. Okay? So, try natin. Gear 1. Gear 2. Gear 3. Alright? So, change natin. Tingnan natin kung ano magiging resulta. Okay? P06, 7.5. Alright? P07, gawin natin 10. Ibig sabihin, 10 magnets lang. And let's see kung ano yung makikita natin na reading. Okay, to save, hold the mode button for 2 to 2 seconds. And then, okay, go back to original. Alright. So, start tayo sa gear 1. Gear 1, go.
Wow! Gear 1 pa lang, 46 kilometers per hour na tayo. Okay, so let's see sa ating tachometer. $4.25 times 3.6. So, 15.3. Okay, sa ating throttle is 46 daw. 46. And then, sa ating tachometer is still the same, 15.3 kph. Okay? So, move on tayo. Gear 2. Wow! Gear 2 is 89 kph. Okay, tachometer natin. So, 8 point... Oh, let's see. Ulit Sorry. 8.33. Okay? Let's try 8.33 times 3.6. Okay? So, sa tachometer, sa display natin, sa throttle, it's 89 daw. 89 kph. Sa ating tachometer is 29.988 kph. Okay? So, move on. Last one. Gear 3 tayo. Gear 3. Sagad na to. It means na 99 kph. Hindi na to accurate. I guess more than 99 pa dapat ang gusto niyang i-show, i-display. Pero, since 2-digit lang ang ating throttle display, hindi niya na ma-display ng tama. Okay? So, dito tayo sa ating tachometer. Tachometer is 12.45 times 3.6. So, 44.82. So, dito lagay natin 99 plus lang. Dito naman sa ating tachometer is 44.82 kph. Okay, off natin. Alright. Usod natin to para, yan, para kita natin yung ating summary. Okay? Yan. So, once again, kaya tayo nagmumultiply ng 3.6 kasi ang nakukuha lang natin sa ating tachometer is meter per second. Okay? Ang conversion niyan to kilometer per hour, i-multiply mo lang ng 3.6. Okay? So, kaya ganun. So, dito sa huling test natin, so, ang P06 natin ay 7.5 inches. P07 natin, ginawa nating 10 magnets. Pero kita nyo, yung display ng Gear 1 is already 46 km per hour. Pero ang ating tachometer still the same, 15.3 kph. Okay? So, it really means na when you are changing something here sa P06 and P07 na hindi tama doon sa settings ng iyong hub motor, magkakaroon ka talaga ng inaccuracy or not accurate display ng speed. So, ang speed hack po, ibig sabihin, kapag nagbago ka dito ng mga settings, hindi po totoo. Okay? Wala pong katotohanan ng speed hack dito sa pagbabago ng P06 or P007. Okay? So, ang dapat po, tama ang settings ng P06, tama ang settings ng P07 para yung display ng ating speed dito sa ating throttle ay tama. Hindi po tayo lilinlangin, hindi po tayo lolokohin. Alright? So, once again, ito yung unang test natin. Ang Gear 1 is 15 kph, Gear 2, 30 kph, Gear 3, 44 kph. Okay? So, ito yung tamang speed ng ating hub motor, ng ating controller, ng ating throttle, ng ating battery. So, kung ano itong mga parts na to, yun lang yung talagang reading niya. So, this one same. So, this one is same. Okay? So, sana po meron kayong natutunan or meron kayong napulot sa ating testing today. And,
I hope I can see you again in our next video. Please help to subscribe or like our video. Share to others para malaman din nila about electric scooter, kung ano po yung tama at kung ano po yung talagang totoo. Alright? So once again, this is MSK Genmer or MSK Online Store. Kung meron kayong questions or anything about electric scooter, please comment down below or message us in our Facebook page, MSK Genmer, MSK Online Store, or kung meron kayong kailangan na electric scooter spare parts, punta lang sa Lazada and Shopee store namin. Alright? Ayan po. Salamat po. Thank you. Bye-bye.